Nice! Diba? And this one is coconut. This one's coconut. Okay, ano? One day you wake up and just... Sobrang aga today. 7 a.m. pa lang. There we go. Let's look better. Really? Cannot even see this video. Such a nice community. I think this one is coconut. This one's coconut. Stop doing all that business. Show me, explain to me what is here. One's coconut, one's the other one. Which one? No, coconut. I is am the not one drinking the- with almond. That's the coconut, the one with the tissue underneath. I Ah. don't know, smell it well. Thank you so much, Yes, Sam. Thank you. Coffee pa, guys. Cheers. Ang ganda, We want to buy. Babe, look. So nice. Diba? Ganda niya, ate. Diba? And there is one more. Wait. Oh, ito pa oh. Hala, same lang tayo ng ano? Wala yan grado. Wala yan grado. Hatian ka namin. V, meron kang fix. Ano ba natin to? Sige! Go! Hindi mo na. Mag-video ka. Video ka na ba? Ay, sinira. Hindi ko tinignan. Oh. Kunin mo na itong malaki. Dami? Papasok pa sila dito. Ayaw mag-share. Isa pa. Ang hirap kasi na, bigan niya na lang. Tingnan mo pati kami kumakain. Kailan ko kaya sasabihin kay ano? Miss Jane. Ate mo! Grocery kami ng Sabado. Ano yan? Pasok ko din siya doon. Pineapple. White. Naalala ko. Di ba? Opo. Ha? Yung pala, yan. Medyo gusto ko lang talaga white para. Oo nga, try mo kaya. At dapat magganyan gabi sa ano, sa Tuesday. Kahit Tuesday lang. Ano lang ako, kasi ako magpalinis ako ng ano, kuko. Mag-hi ka muna. Meron. Baka maiwan mo yan ah.
mag-edit at. May isa na ako actually. May isa na akong ilalabas Na-post ng ka? Monday. Naka-edit na Every yun. Monday ka lang nagka-upload. Oh, dati na kasi Monday, Thursday. Kaya lang, hindi na kaya ng Thursday pa kasi Oo. busy na yung Tuesday, Wednesday natin. So at least pagka weekend, ginagawa ko yun. Papalit ka yun sa'yo. Di ba tayo naman lang isa? Pero, Tingnan, tingnan. Kasi upload. Sige na, papatuloy ko ulit. Papanoorin mo ulit natin. Oo, syempre. Hindi pa yun nalalabas ha? Naka-ready na siya ng Monday. Ano ba yan ay? Bago pa yan? Oh, yung legend natin. Uy, kamay ko pa yun. Okay, yun o, di ba? Oo. Ay, mukha ko pa yun. Vlog ako. Ano yung vlog? Ito lang time ko mag-vlog. Dito ka muna, upo ka. Bakit? Parang welcome kita sa vlog ko. Welcome sa vlog. Oh! Ay, meron! Ay, gusto ko sabihin. Go na, Madam, kantahan mo, madam. Madam, one day. One day you wake up and there's a woman. Ann Curtis, Ann Curtis. How do I get you alone? Oh, my God! May pakulo! May pakulo na na yan! Sorry na sa kalat. Doon ka nga. Charot. Lagyan na natin. Ano natin yung titib ko sa kanya. Well done! Well done! Natapos. Another battle. Are you What? ready to hear? Tell me. Let's go! Have a go. seat, madam. Have a seat. Mahaba-haba. No, I've been sitting there. Magtatrabaho sana ako eh. Ganun, bumiyan na eh. Nilinis na tayo. Ano lang kami natin? Kain na. Oh. Can you just give me